Oh my God, look at this! Paano na ito, Papa? Hala! Ano na ito? Ay, Diyos ko, nanang ko! Nabasag na. Hala! Paano na yan ngayon? Oh my God, guys! Naku, biglang umangin kanina, natumba yung mga tanim namin. Oh my God! Kasi kanina, nag-live ako, ang lakas-lakas ng hangin, sobra. Oh my God, look at this! Paano na ito, Papa? Hala! Ano na ito? Nasira na, kasasabi ko lang kahapon. Ay, ayoko nang pansinin next time kasi sabi ko, ito lang ang hindi natumba. Kasi nandito, lumilipad na, sabi ko. Andun sa taas ngayon. Ayan na. Nabali na. Nabali na. Ala, ano ba yan? Si Black Sparrow. Sabi ko na nga ba kanina, lakas-lakas nung hangin eh. Ay, nabali. Sayang. Walang root? Wala. Ay, sayang. Mukhang ngayon natin i-tukin. Ano mo dyan? Patayo mo dyan. Sayang, ang laki oh. Sayang. Ano ba yan naman? Tingnan mo naman ito. Natumba lahat. Yung stand. Oh my God. Sayang. Tingnan mo naman si Florida Beauty, si Tycons. Puro mga importanteng tanim. Lahat naman sila importante. Pero ibig kong sabihin, ito yung mga mamahalin, guys. Napisat na yung Tycons sa ilalim. Ay, naku, napisat. Hala. Oh my God. Hala, nasira na. Naku, nalamutak na yung Tycons sa ilalim mo. Naipit. Ano yan? Naipit eh. Hala, na-damage na. Na-damage na, nasira na, nabali na, nangasira na. Look at that. Hala, grabe siya. Kawawa naman si Florida. Naku, si Tycons. Naku, nakakaawa si Tycons. Nangyari na kay Tycons. Oh, sus, Marianos. Ano nangyari kay Tycons? Luuya kaayo. Okay pa naman ito na. Ay, salamat, hindi nabali. Ay, salamat. Diyos ko. Andito yung gunting. Bakit nandito? Ang lakas naman ng ulan. Oh my God. Grabe. Ito yung mga hanging natin, oh. Nahulog lahat, oh. Oh, galing Oo. dito yan. Ay, tignan mo yung lumipad ka mo, lumipad na nga. Ayun na nga, sabi ko, ito lang ang... Kasi dati nang nakalipad, sabi ko, lumipad na nga. Oh. Diyos ko, sa ganda niyan. Tagalan din si ano. Oh. Buti na lang walang nangyaring masama. Ay, grabe naman. Ay, napisat si ano, oh. Ala, napisat, nangabali. Pisat, oh. Nangabali na. Si Aurea, oh, nabali, oh. Oh, nabali, oh. Dahil pugsin nga nun. Diyos ko. Okay naman, okay pa. Ano ba yan? Sira yung dahon, oh. Ano ba yan? Lang natin para hindi masayang. Ano? Sabawan na lang natin, hindi. Alagya ka. Hindi pa naman. Bastos Para hindi ka. masayang ba? Bastos. Yung hangin, ay nako. Ano man naman yan? Sabawan daw. Lagyan natin gata. Baka Sayang. okay. Sayang. Tingnan mo naman. Ay, ang humalumena. Sabi ko pa, iripat ko na yung humalumena. Tingnan mo naman, lahat ng mga sinabi ko, minention ko na ano. May nakikinig na ano. Ay, naku. May nakikinig na duwende. My God naman. Ano ito? Oo nga. Oh my God naman. Diyos ko. Ano Kalat lang na siya, nangyari may na? kalat na, oh. Huh? Oh my good Lord. Nasira na ng mga halaman dito, guys. Ano naman yan? Nangatumba. Pero at least naitayo na. Tumba na naman uli yan. Wala na, nakaalis na. Yung siguro kanina na hangin na gano'n na malakas, paalis na siya, parang nagpapaalam. Oy, si Black Marie,
Bakit nakatago doon si Black Marie? Hindi ko nakikita si Black Marie. Andyan pala. Ayan o. Ala. Andun pala si Black Marie. Nakatago si Black Marie. Hindi na walang mausap. Uy, Diyos ko. How are you, Black Marie? Ayan si Black Marie. Ang ganda-ganda pero usog oh. Diyos ko. Ang laki ni Black Marie. Ilabas natin yan, puhon. Pagkatapos ng bagyo, wag ngayon. Mahangin pa. Ay, grabe ang nangyari. Buti na lang, yun lang isa doon, ano? Sa dulo. Yun lang natumba. Safe siya, ano? Tama-tama yung nilipat natin doon. Oo. Kung hindi, lumipad din yan. Buti na lang nalipat yan, oh. Si Golden. Ay, salamat, Lord. Grabe. Ako'y ninervyos. Ay, nakakaiyak. Pwede na itapkat ulit para dumami ito. Huwag naman. Maawa naman. Pwede itapkat yan. Tapkat natin yan. Puhon. Okay guys. Ayan. Na-update ko na naman ulit kayo. Anong nangyari kay Crotons? Ayan. Yan yung napropagate natin guys. Buhay na buhay. Ay, natumba rin to. Ay, nadaganan si Black ano? Natumba. Black Garuda. Black Garuda? Ayan o. Oh my God. Sus. Ano kay Black Garuda ngayon? Dapat i-repat natin yan din. Oh, Wala nang pagkain. Itapkat din to. Wala nang pagkain. Oo, itapkat din natin yan. Pwede. Kawawa naman. Isa pa oh. Si Black Marie. Si Black Marley. Bam Marley. Ayan, may bunga rin. Naghihintay ako mahinog-hinog yung mga ano. Hala, oy. Luya naman ni oy. Grabe naman oh. Sobra naman itong bagyo no. Oh my God. Ano mo naman yan oh. Oh. Kawawa naman ito si ano. Iripat natin ito. Lagay natin sa mas malaki. At baguhin natin yung potting mix niya. Nakakaawa. Ano nang tinapa naman oh. Kasi kanina nag-live ako. Nakikita ko, ang laki, ang lakas talaga. Tingnan mo to oh. Kasing tangkad ko na yan oh, yung cardboard na yan. Ano? Ito ba, buti nilagay sa baba na kasi... Oo nga, kung hindi mo na ilagay yan, nako, ewan ko lang, nalasog-lasog na. Dalawang beses na tumba. Ay sus, buti na lang. Ito, tiningalan ko ng nyog kasi para di matumba oh. May nyog siya. Tiningalan ko kasi matumba. May nyog na nakalagay doon oh, ang galing oh. Yeah. Ang galing, ganda na ng tayo ni ano ah. Ni Orlando ah. Uy, ang laki na ng puno ni Orlando, grabe. Grabe, ang ganda niya. Himan, oh, macho plant, a strong plant. Tumba rin to, ay naayos ko lang oh. Ay sus, naku po. Ano ba naman yan? Yung sa Mia, kung nakaabot doon oh, lumipad. Naku, patay. Diyan, gumanon siya. Butit hindi nabalik. Kaya nga. Ay, salamat. Oh my God. Ano ba yan? Diyos ko naman. Grabe ang hangin. Ay, grabe kanina ang hangin. Sobra po. Ninervyos nga ako eh. Ano ko? Grabe. Ninervyos ako kanina. Ilan ba ang Black Marie Papa? Isa ito oh. Dalawa yung nandun na malaki. Ito, itapkat pa ito. Oh, ito pa. Irepat pa. Ito, Black Marie oh. Lagay ko dyan. Ayan. Meron din malaki dyan. Tapos meron pa doon. Meron pa doon. Apat na yun. Apat. May apat. Apat. Pero tapkat mo lahat dyan. Yan nga. Oh my God. Hindi ko na makita yung radicans lagi. Ito. Radicans. Radicans, nandiyan, nakabera. Hindi yan Black Marie. That is Black Hookery. Hookery ang tawag dyan. Hindi yan Black Marie. Si Radicans, nagtaan na. Ito na lang down. Si Radicans. Oh. Ala. Ay, dapat iripat ah. Dapat niya. Ay, dapat change mo na yan. Dalhin mo nga sa taas. Oh. Nakakaawa Matay naman. na yung ano niya. Dalhin sa taas.
daming ano, mga tanim dito na kawawa rin. Pero masasaya naman sila. Oh, tingnan mo naman yan. Silver blush. Ito. Isa lang? Nasaan yung iba? Wala na, ito. Ayan, ano natin. Yung mga naripat dito, nasaan na? Wala lagi. Ah, nandun sa dulo. Nandun sa dulo. Diyos ko. Grabe, no? Ninervyos ako kaninang balim. Ay, nabali si Papay! Bali na. Ay, ay, ay! Baksak man siya, no? Ay, nabali si Papay. Aray ko, ang sakit. Lagyan na natin sa baba ito kasi baka mamaya kumangin ulit, bumagsak ulit. O, huwag mo na ilagay muna dyan sa taas. Ha? Dito muna sa baba. Sa baba muna. Baka Kasi baka biglang humangin, di natin mabantayan. nang bumagsak yun, matamaan to. Dapat ito, ibaba mo rin lang. Hindi pwede ibaba kasi Ha? nakalo yung isa, oh. Ay, oo nga. Diyos ko. Ay, ko lang dito. Nakakita ka na ng ganito kasi na ang lalaki ng dahon na green emerald na para ng ano, para ng gabi-gabi. Anong tawag? Yan na muna sa baba. Kaya mo muna. Sabi ko lang. Yan. Yan. Yung milyona natin na ganyan, na isa, dito sa taas, nasa na? Milyon na? Doon. Wala na. Wala na. Laki-laki na, oh. Oo nga. Magandang ilagay sa ano, oh. Iripat natin siya malaki na yung salyasi, yung ganon, yung parang yung lutuan ng ano, na malaki. Nakaangat siya. Oo nga. Kailangan. Pwede na rin pati propagate yan, oh. Pwede. Oo. Top cut. Pati ito. Pwede yan. Oo. Top cut yan. Naku, wala Top cut nang lahat buhangin. Wala na rin. Kailangan i-top cut na rin yan. Potting mix. Pero very healthy kayo, Oh, very healthy at ang ganda. Sus, pwede na uling i-top cut yan. Ganda, no? Kailangan natin lagay sa malaking ganun. Oo nga. Basin. Nakaangat siya. Basin na malaki. Grabe itong cardboard na ito. Oh, bumubulusok. Oh, I-top cut din na rin yan. laki. Yan, saka ito. Dami natin i-top cut. Dami itop cut. Ang ganda na nito, Yan, oh. ganda niyan, oh. Ang ganda na. Super ganda. Kaya nga kaninang pagsabi mo, natumba. Ay, naku, nabali na, sabi ko. Kasi ang ganda-ganda ng forma, tapos ganun, mabali-bali. Huwag naman. Diyos ka. Grabe. Ako'y ninervyos. Ha? Wala lagi yung radicals. Wala, oh. Saan na napunta? Dito. Wala. Ala? Ay, so ng radicals, wala. Ay, talagang hindi tayo swerte sa radicals. Sige. Nahulog. Nawala si Radicals. Nandito kanina nilagay mo. Bakit nawala? Nahulog. Saan nahulog? Apa? Ala naman to. Ayan, sabi mo wala tayong silver sword. Ang daming silver sword, oh. Single. Pero yung dwarf yan, yung maliit. Galing sa ano yan, sa Bilar. Ang Radicals nawala. Grabe naman. Wala lagi radicals. Dito lang kanina yan, wala, oh. Nahulog. Saan ka ba nagpunta? Wala, dito lang, ipinatong ko lang dyan. Dito? Hindi naman dito galing yan. Wala, oh. Doon sa mismong kinuhanan mo. Ito, lipat natin ito pag dumami ulit. Ha? Doon sa kinuhanan mo doon sa banda doon. Tingnan mo doon. Tingnan mo doon. Wala naman, nahulog pa. Mag-isa. Ay, grabe. Yung wakwak talaga yun. Wakwak, alis dyan. Iyaan mo na.
Talagang hindi tayo sure kasi Radicans gan. Kaya mo na, mapapalitan ng malaki daw yun. Malaki raw ang palit nun. Ito pa kayo, propagate pa ito dahil wala nang ano. Oo nga, wala na. Iripat yan. Dahil ko na sa baba ito kasi nahulog din. Kaya nga. Yung mga Angela natin, Yan, pwede na rin natin i-propagate yan. pwede na naman. Kasi nauubos. Pero wag naman propagate ng propagate. Gusto ko maging puno naman. Ano natin yan kasi mayroon ng wati sa ilalim yan. Nay, irepat lang, irepat. Tignan natin yung Irepat. yan. May wati na yan. Sigurado. Ako, wag naman yung mati. Ayaw ko ng mati. Wag naman yung mati. Wala yan natin lagay. Saan mo ba nilagay? Mapapalitan nyo ng maraming malalaki. Sobra. Bahala siya sa buhay niya. Ito. Ayun sa taas. Oo. Yan. Diyos ko. Ito yung repat dapat ito. to. Ito yung pinapagit ko. Isa na lang dahon, oh. Ano yan? Oh. Ayun. Yung pang nasa ilalim, hindi lang natin makita ngayon. Marami pa doon sa ilalim na propagate. Naubos na yung bunga ng ano? Bunga ng sili? Ha? Okay, paalam na tayo. Alin? Okay, paalam na muna tayo. Bye-bye! See you again, guys. Naku, biglaan lang na nag-video ako kasi grabe ang daming natumba. Sobra. My God. Anyway, bye-bye. See you again on the next video, guys. Bye-bye. Thank you so much. Anong natumba? May natumba rin dito. Ano yun? Ito, Ano, natumba na naman. Nakagalaw lagi, nakakatakot. Ayan, natumba yun, oh. Yung. Ayan, oh. Natumba rin. Ay, shush ko. Ay, buti na lang hindi nilipad ito. Ibaba ko na ito. Ito si ano, strawberry shake. Natumba pala nahulog. Ay, Diyos ko, nanang ko. Nabasag na. Hala, paano na yan ngayon? Wala, nabasag. Paano na? Oh, Lord God. Kaya pala nagpapaano. Ay, nahulog yung Florida. Florida beauty natin. Wala, nalaylay na. Basag na. Oh my God. Basag yung ano. Oh my God. Nabasag na. Nabasa, kaya mo na, sa sahig na lang. Ilagay mo na lang dyan sa malaki. Yan o, hinawakan mo. Dyan na lang. Baliktarin mo, tapos dyan mo na ipasok. Diyos ko naman. Nakakaiyak. Nabali? Ala, oh my God. Ang bigat niyan. Paano? Iurong mo dito banda. Para mahila mo maigi. Oh, hila. Dito. Ipatras mo. Patras. Patras. Hilain mo. Papunta dito. Yan, ganyan. Basag na. Basag na eh. Basag na. Oh my gulay. Oh Lord. Mabigat sobra? Yan na lang. Ha? Hindi Lagyan pwede? natin ng ano dito. Nang ano? Kasi pupunta sa ilalim. Ipaibabaw mo yun. Yan, para space niya sa ilalim. Samad ka? Kasi hindi pwedeng ano. Bakit dito yung naman? Grabe namang nangyari yung bagyong krising na yan. Bastos na yung krising na yan. Walang niya yung krising na yan. Oh, hinahinay ha. Diyos ko, matusok ka ha. Hala, oy. Ano man naman yan? Okay na? Uy, ginoo ko. Pastilan. Okay ba? Okay naman. Okay lagi. Hindi naman pala nabali. Ay, salamat Lord God. Kinaawaan tayo ni Lord. Wala namang nangabali. Yun lang mga dahon ng mga cardboard dun sa baba. At ito naman, ayos naman. Oh, nubo ka na. Halika na't yung likod mo. Basa. Oh, lagi.
ka. Ala, basa na ang likod mo ah. Bukas naman uli. Bukas na. Bukas naman uli at dahil malamigan.